Number 1 corned beef sa Pinas, Argentina! One of my childhood hero, Aramina! Ang gulo mo naman, Aruba! Dala-dalawa ang jowa, iba rin! Nakainuman lang sila na agad, ang Belize! Tara na sa Shopee, ang daming Brazil! Grabe ang anghang, Chile! Walang warranty kasi galing China! Bawal ang mali dito, Czech Republic! Home of the original Nokia phones, Finland! Hindi totoo ang chismis, we're just friends! Ayaw niya na akong i-chat, wala na siyang gana! Pagkatapos ng 79, Haiti! Kamusta na kayo? Ako ayos lang! Home of the 5 and 6, India! Ang nanay ni Pacman, Indonesia! Asawa mong labas ng labas, ang sarap, Italy. Madaming Japanese dito, Japan! Hyunbin, Lee Minho, Gongyu, Korea! Tara na't magmerienda ng Kosovo! Feeling ko talo na ako kasi ako'y Laos! Friends lang kami, walang Malaysia! Meron ito sa Pampanga, Mexico! Ako na pala! Myanmar! Lahat pinapakialaman, Nepal! Akala niya makakaisa siya sa akin, no way! Panalo na ako dahil sa akin ay wala silang Panama! Hiwalayan ko na ang asawa ko kasi puro sugal! Ang pangit ng pagkakagawa kasi Russia! Madami to sa ocean, Seychelles! Singa 2, Singa 3, Singapore! Madaming lubak, tinalo pa ang Bulacan, Slovakia! Grabe, lahat ng binigay mo sa akin, Spain! OMG, napakabaho! Thailand! 28-29 Turkey! Buisit Kalase, Vietnam! Lugar kung saan gold ang sibuyas, Philippines!